Magandang hapon na mga kaibigan. Nandito tayo sa tabi ng man-made lake namin. Pasyalin natin tong mga ibon kung nandyan sila. Mga wild duck, wild geese. Kaya, ay, meron akong nakita mga kaibigan. No? Nandyan sila. Yan, ipakita ko sa inyo. Yan sila. Puntahan pa natin yung mga iba. Ikutin natin. Yan sila. Lake after. Ito ay man-made lake, mga kaibigan. Kitang-kita pang mahal natin na buwan. Ilaw natin na bigay ng Panginoon. Masyal tayo dyan. Wala na mga kaibigan, talagang dilaw na itong mga daon namin. Wala na kaibigan. Wala nang daon. Nagsilaglagan na lahat. Close up ko mga kaibigan. Wala, kakaunti sila ngayon. Wala yung mga maraming wild geese. Mga kaibigan, dilaw na itong mga dahon namin. Yan ito pag malamig na mga kaibigan. Kita nyo po, nakagwantis na ako. Nag-gloves na. Malamig na. Time check tayo eh. 6:53 ng gabi na. Itong sa ating gabi na. Ito ay medyo ano pa, tamang pala. Kaibigan, narinig yung wild duck. Wild duck yan. Ay, wild geese. Lapitan natin siya. Kita. Ayan. Lumilipad pala. Hinahanap yung mga kasama. Guys, ito. Ayan na. Dilaw na itong mga dahon namin. Parang ang feeling ko eh nasa atin. Sa Pinas ang feeling ko. Kaya tingin nyo, napakalamig na kaibigan. Baka malapit na akong pauwi. Uwi na ako sa bahay. Malamig na. Mayroon akong nadaanan na mga kaibigan. Hindi ko alam mo anong pangalan. Pulang-pula yung dahon niya. Ganda no? May test niya. I-close ko siya. I-close natin kung kita yan. Mga kaibigan, uwi na ako. Malamig na. Hindi ko na kaya. Malamig na. Meron pala kaibigan. Meron naman sa akin. Mga wild geese. Tanda na yung kasama nila. Hindi ko na kaya mga kaibigan. Masakit na itong kamay ko. Wala pang is mga kaibigan, kaya nga maraming na. Maraming na mga kaibigan. Sumasakit itong kamay ko, talagang hindi ko na kaya. Wala na. Thanks guys for watching.